Hello guys, welcome to my new page. Kahapon pala bumili kami, binilhan ako ng amo ko ng bagoong. Ito, naluto na siya. Konti lang kasi high blood eh. Tapos, may isa. Hindi pa pala ito naluto. Akala ko luto na. Hindi pala luto. Fresh siya. Pula. Tapos yung isa naman, ito, iwan ko ba? Spicy pala to. Gisado. Nakita ko sa TikTok eh. Tapos ngayon, kain ako ng bagong sinaing na kanin. Mainit pa. Ako lang mag-isa kasi dinala yung mga bata sa nanay, tatay. Kakain ako ng tanghalian. Anong oras na ngayon? Alas 5, mag-alas 6. Ayan. Tapos may cucumber ako dito. Kain tayo. Masarap to sa ginamos. Kakasawa na yung itlog at saka manok. Itong bago kong page. Sana guys, magustuhan nyo at mag-like kayo sa page ko. At sarap ang cucumber. Tapos may bagoong. Gutom na kasi ako. Naalis ko pa yung bibig ko. Parang dumugo eh. Ang sakit. Nandito pala ako ngayon sa Africa. Background wall. Apri wall. At kasi wala man ang amo ko at saka din lang ang mga bata. Ayun. Nakakontent si Manay. Habang kumakain. Ito lang man ang hulog pa. Ito lang maka-chance ang ang katulong sa Amerika. Amerika. Sa sunod-sunod na live sa Canada.
Abangan nyo ha. Sarap magmukbang. Mukbang ng hipon. Ginisang hipon. Wow! Ang sarap. Tikman ko rin yung spicy. Spicy. Pakunti-kunti lang kasi high blood eh. Wala pa naman akong panghimagas. Sarap pala itong spicy. Maanghang talaga. Anghang. Oh. Talagang spicy. Tubig ko na iwan ko yung bote ko doon sa taas. Ang sarap. Delicious. Pero matagal ka na hindi nakakain. Tapos, yung paboritong tradisyon ng Pilipinas. Tapos ngayon ka lang kumain. Masarap. Bagong luto ang kanin. Tapos, okay. Bakit talaga pangalawa ko na ito na naanuhan yung bibig ko. Nanguya ko pati yung bibig ko. May parang dumugo. Masarap din pala ito, oh. Sana masarap pag may mangga. Gisadong bagoong na spicy. Thank you sa mukbang ko. Maraming salamat. Panonood. And God bless you. Mas busog. Bye-bye. God bless you all.